Dito sa computer na ito, meron siyang display sa monitor, pero pag nag-power on na tayo sa system unit, hindi siya nagtutuloy or nagbubukas, pero mayroon siyang ilaw pag nagpa-power switch tayo. Saglit lang umiilaw, ibig sabihin sira ang power supply nito. Bago tayo magpatuloy, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe para sa marami pang video tutorial na matutunan nyo. Maraming salamat. Punta na tayo dito sa back panel. Dito sa back panel, disconnect na natin yung mga connectors, yung LAN cable, mouse keyboard, power cord. Ayan, pati na rin yung slide panel. I-unscrew na natin. Ayan, madali lang to. Dito sa loob ng system unit, makikita natin na marami siyang connector. So, tatlo lang yung importante dito. Unahin na natin tong 4 power connector. Itong 4 power connector, may clip ito. So, pipigain nyo lang yung clip niya or squeeze. Tapos hahatakin natin. Hindi natin pigain, masisira ito. Sunod yung hard disk power connector niya, tanggalin natin. Kung mayroon man sa DVD connector, tatanggalin din natin. Tapos sunod yung power connector niya na 24 pins, tanggalin natin. May pipigain ka rin dito yung sa gitna. So papakita ko sa inyo. Ayan, ito yung pipigain natin, itong lock niya, para madali matanggal siya. Minsan mahirap tanggalin yan. Power connector 24 pins, sa mga luma 24 pins, 20 pins lang. Ayan. So itong tatlo na to yung importante. Makikita nyo, meron tayong 4 connectors, power connector, meron tayong hard drive connector, power connector, meron din tayong 24 pins power connector. Itong 4 Molex connector, sa luma ito ginagamit. Kung luma yung parts nyo sa loob, yung IDE hard drive nyo or DVD, naka IDE siya. Ito yung niya, 4 Molex power connector. Ayan, tapos na tayo. Sunod natin gagawin, unscrew na natin or tanggalin na natin yung mga screw doon sa power supply sa back panel. Isa-isahin natin tanggalin ito. Ayan, natanggal na lahat. So ito na rin yung pagkakataon na linisin natin yung heatsink pan gamit ang paintbrush. So linisin natin siya para makahinga naman yung computer. So palaging malinis dapat ito para hindi siya nag-overheat o nag-iinit. Ayan. Ito na, mayroon na akong pamalit sa power supply unit. So itong tatlo, ulitin natin. Itong tatlong importante, yung tinanggal natin kanina, yun din ibabalik natin dito sa pamalit nating power supply unit. Ayan, ilagay na natin. I-connect na natin yung hard drive connector niya, power connector. Yung 4 pins power connector, 24 pins power connector, at itong 4 pins power connector. Kailangan pagkatapos i-connect, kailangan i-double check na dapat diin na diin siya
or naka attach talaga ng maayos. Ayan, siguraduhin natin. Check natin isa-isa. Ayan, tas balik na natin yung mga tornilyo sa back panel. Pwede nyo rin, bago natin ibalik yung slide panel ng connectors, pwede nyo munang i-check ito, i-power on kung gumagana. Pero ako tutuloy ko na kasi alam ko nang ito na yung problem niya. Pati yung slide panel cover, ipasok ko na, i-screw ko na lahat. Ayan. Buksan na natin yung computer. Itong power switch. Ayan, mayroon na siya. Tuloy-tuloy na ang computer operation niya. Hanggang dito na lang. Kita-kits tayo sa susunod. Maraming salamat.